Kanano? Hair cutter. Right, take a bath. Dati mo pa pakukunta kang kantata mo. Da kaya gagawin. Karang manok na ko, condition na ako. Takal na ba ang kinaka mo? Ditak na mo. Says. May labanan lang. Tayo prank. Hoy, it's time to take a bath for hello everyone. Say hello everyone. Kumusta na kayo? Makulit. Mingming makulit. She's going to take a bath. Ne? Yum yum. Yum yum. Yum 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 yum. The name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O, Franco niyo. Ligo, ligo. Ali! Ekatikya? Ali! Ali! Sungab mo niya. No. Dilo. Malinat ka. I want you to smell good. Kataba na, oh. Ating diyan, mataba. Look, oh. Look, oh. Kadungis mo, oh. Kalinat mo. Laway mo. Manala niya. Ang tala talaga na po. Ay! Tatakot lang ka na. Sungab mo niya. Yoy! Sungog lang na kaya ako yun. Sungab ka loko. Tika mo, itong tila ko na. No. Wait. Kuna may paiganda. Bayo kayo. Babulok ya bitis, oh. Radyo! Look, oh. He's taking a bath. Yay! Wait. Ganda. Oh, look at. Kadagul na tiyan. Mamangan niya yata ang mamangan. Wait. Bullet. Oh, bullet. Oh. Wow. Aray ko? Ganda. Kinain mo. Ay, pati ni. Abitana. Uy! Uy! Bili mo eh. May towel na ako. Okay. Finish. Hindi na ito? Eliway ako. Okay, dad. What ay mingming makulit? Lugar may pakaya yan. Lahat sa bot, butok na. Uti may diluan butok na. Sige. Tuna. Sino mo yung mabulok na? Nakita. Oo, te. Kuskusa me. Taba na, kaya sakman. The name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Ot karusing da? Binulis ko kasi kandala nandun ka na ako. Bilad ko lang. Magkaya lang. Kendala. Hoy! Pakapulis me. Hindi gagaga na eh. Ay, gagaga tayo. Puki mo. Puki, oh. Wait! Tong, ting, tong, tong. Ting, tong, tong, ting, tong. Karina Chubulde? Ilang kayo ng Aldo, may babysit? May kanya niyan eh. May pangayo doon. May kayo. May kaya may ang tito. May misin doon ba yan eh? Oh, saka ipang kanya. Bandilo mo pa naman yun. Oh, burgers kina. Sinabi ko Dapat ipanong tubuhin niyo ha. Ang naruto. Pang tubing maruto. Eh? Gusto na. Antay yun. Hindi masyado makakakayan eh. Hindi masyado makakakayan eh. Nagrupang kain mga kakulit man. Gagagayang. Doon ka rin yung makulit. Tinagin tulungan na. Tinagin tulungan siya. Sige nga outside. Mabidi ha. air dryer talapa. Ay, tayo mga job sa makulit. O yan. Tara na niya yan. O yan. Kadagul niya naman pala tiyan ini, oh. Ano ka kananda? Kapangaragul da tiyan? Tangang manok napo. Abangan manok ka. Aray!
paningasan. Na, lime. Kamu Frank, lawe mo ni marugulyat siya, malati ya bunto. Ini marakuya siya, marakuya punta. Ito ang perfume niya. Ito, taba. Oh, look, oh. Bibigyan natin sila ng perfume Ini makalundag niya, taba. Para hindi mabaltok. para hindi mabantot sila. Wait. May perfume na sila. Wala kasi magsisimo yung kain eh. Yung bawal na, no na. Ito yun. Dininam yan. O pinaklay. Talamin eh. Hinayo? Talaga lang, mabulok na. Biniya? Itang basa natin yan. Tangkal. Hey! Kapag mga. Namang pa. Madabo ka dyan, Arke. Ali pala aming ilog yan. Sisimo makapulat-check ka eh. Naligo na sila. I'm gonna cut your nail, okay? Pare, bulan, yun eh, kayo kain. Masakit la rin ka na ng mangkaba, no? Di sabi na nito kasi pinipali ako kukuha mo lang ng helicopter. Dito nga suna kukuha na lang ng helicopter. Ilang mabong to. Okay, we're gonna cut your nails. Okay, we're gonna cut your nails. Look, let's see what's gonna happen. Time out, time out. Let me see. Time out. For now.